back again. Ayan, mag-unboxing po tayo. Nag-order ako sa Shopee ng Jaran. Hindi ko alam kung maganda siya. Napanood ko siya sa TikTok. Ayan, shout out sa'yo, Miss Nicole Kalawag. Sa kanya ko siya napanood. Bumili siya ng ganito, tapos nagustuhan ko yung style niya. So, tignan natin kung maganda nga ba ito, di ba? Ayaw mabuksan, alam niyo naman. So, gupit-gupit na lang tayo pag may time. ETNT, tama ba? It's GNT Express ang nag-deliver sa aking unboxing. Sabi niya, maganda daw ito at comfortable. Uso siya ngayon, napapanahon. So, may bubble wrap pa siya. Diba? Ang cute. Mura lang kaya siya. Ayan. Bumili ako ng dalawa. Susubukan ko muna kung maganda ba or ano. Kung sulit nga ba yung price niya. Hi! Made from Korean. Ayan. Diba? Monofiber filter mask. Sabi. Ayan. Dalawa yung binili ko. Try ko muna. Kasi sabi, maganda raw ito eh. Washable siya. Thin and light, nanofiber filter. Ayan. Ergonomic design. Sabi niya. Let us see kung maganda nga. One piece lang siya, one piece. Ay, eto nga siya. Ganyan, dito yung design. It's a face mask. Ayan. Let us try. Ay, ganito pala siya. Tignan nyo guys. Oh. Pwede siyang labhan. Tignan natin. Oo nga, maganda siya. Tsaka comfortable ka isuot. O, diba? Ang cute. Ganda. O, ayan guys, nakapag-unbox na tayo. Sa mga mag-gustong umorder dyan, just PM me with this. Diba? Maganda siya. Nakakahinga kang maigi. Hindi siya sumasabit sa lips mo dun sa mga mahihilig ng lipstick dyan. Ayan. Ito maganda. Bagay na bagay po. Napaka-comfortable. Ayan. Shout out nga pala sa aking mga kapitbahay dyan, sa aking mga friendship, kay Josie Saludis na nasa Ilocos ngayon. Shout out din kay Maria Cristina, ayan, Reyes, ang aking kaibigan din. Kay Jenny, kay Auntie Leonie, kay Raquel, kay Ate Linda, ayan, shout out Ate Linda. Si Muray, shout out sa'yo, at saka si Ilong, ang aming mga friendship dyan. Ayan, so diba? Yumi! Ayan, mega shoutout to you, Yumi! Ayan, si Yumi na aking ever supportive na, lagi siya nanonood ng aking mga vlog. Tsaka kay, kay Chokoy Daw, at tsaka kay Nico. Shoutout sa inyo dyan. Ayan, bil na kayo ng face mask. Order na kayo sa akin. Ayan. Ayan, maraming salamat. See you again guys on my next vlog. Sa aking unboxing ulit. Thank you. Bye-bye!